Magandang araw po! Ngayon po ay magluluto naman tayo ng pork barbecue. So, ang mga kakailanganin po natin ay garlic, honey, oyster sauce, tuyong mansi, ketchup, ground black pepper, pork, at gagamit din po ako ng bamboo skewer. So, ngayon po ay gagawin muna natin ang marinade. Pagkahalu-haluin ko lang po lahat ng ingredients at saka po natin ibubuhos sa pork. So, ito po ang ating ketchup. I will put 2 tablespoons. Then, oyster sauce. Ayan. Then 1/2 tablespoon of toyo mansi. Ayan. And then a teaspoon of honey. Ito po siya. Ground black pepper. Ayan po. And then, garlic. So, ito po, binuhos ko na ang marinade. And then, hahaluin ko lang po siyang maigi. So, while marinating the pork, gagawa na rin po tayo ng basting sauce. So, ito po ang gagamitin natin. As, the tomato ketchup. So, I'll just put then 1/2 tablespoon of soy sauce. Then 1/2 tablespoon of oyster sauce. Then a teaspoon of sugar. Then 1/2 tablespoon of water. Then mix lang natin. Ayan, gumawa na rin po ako ng dipping sauce. So, ang nilagay ko po dito ay vinegar, garlic, onion, green and red chili, salt, sugar, at lalagyan ko din po ng ground black pepper. Yan, ready na ang ating dipping sauce. Ngayon po ay ilalagay na po natin siya sa bamboo skewer. So, ngayon, pigigrill na natin ng pork.
lang po natin siya in 3 minutes and then we will flip it over. Good yum. Yan, ito na pa ang ating pork barbecue.